partners. Ang partners po ay parang magkapatid na po. Na kapag nagkamali po yung isa, ay kailangan pong sabihan mo, nagkakamali ka kapatid, nagkakamali ka partner. No? At ito dapat ang gawin natin, tignan mo kung okay siya yan. Ngayon, kung kami po hindi makinig, that's the time they can come out to the media and tell the people na napakatigas ang ulo namin at wala pong tama sa ginagawa namin. But sad to say, yung pong kanilang tayo para sa amin, sa media po nag-umpisa. I'm a media person. No? I'm not suppressing their freedom na maglahad ng gusto nilang ilahad. Okay po yun. Wala po tayong pagtatalunan doon. Ang amin lang po, kami po ay partner at kami po ay nagbabayad ng 100 million sa kanila para ho magkaroon ng magandang resulta para sa sambayanan. But sad to say, with all those statements na ginagawa po nila na tuloy-tuloy na pagbatikos po rito sa Manila Bay Project, seems like libre po yung kanilang serbisyo sa amin at matigas lang ang ulo namin at ayaw namin kumonsulta okay sa kanila. Yun po yung amin. Yun ba yung salita? Bakit nyo ginamit yung salitang bayaran? Kasi ang dating, pag sinabi kasi well, bayaran, too, iba yung dating nun. That's too harsh of a word, no? So I apologize for that. That's too harsh. Mali po ako doon. Inaamin ko po yun, no? But for me, is siguro maganda po is partners po kami. And as of now, way forward, we can do things. We can still do something for the people rather than coming up with yung derogatory statement against each other, no? But sa akin, I'm holding my horses. I've got all the documents here. I've got all the details. Hindi ko po nais na sirain ng UP. Napagaling po ng UP. Po, malaki po may tutulong niya sa taong bayan. Ang akin lang po is, ito po yung pinaguhugutan ko, wherein mukhang sumobra po yung akin pong naging pahayag kung kaya tumihingi ako ng paumansin. Oo, ako kay Inge, tanong ko, balik ako tanong kanina. Minsan kasi ano yung nag-trigger? Bakit niyo po ito nasabi at nagabit niyo pa nga yung salita na bayaran? Bagaman ito, pinapaliwala niyo na hindi yung pinaka-ibig sabihin, ang gusto niyong sabihin, hindi po ba yung sir? Well, nag-trigger nga po ito, yung wala pong tigil, dire-direto. No po, yung kumbaga, itong issue to, mamaya, ayan na naman, isang issue. Alam niyo po, lahat po kasi ng issue na sinabi nila na address naman po namin. Well, at the end of the day, ito na nga po, yung lumabas naman po sa UP Biology na sinasabing dyan po eh, lalagyan ng mangrove naman po sa Baywalk na hindi naman po dapat dahil hindi po mabubuhay ang mangrove dyan. No po, and at the same time, meron pong tamang lalagyan ng mga mangrove, no? Kaya na dumating po yun at medyo nag-freak out tayo na hindi po tama, no? I myself, hindi ko na ako justify yung pagkakamali ko. Well, hindi po tama yun. It is my own, it is my fault, not the fault of the department, no po? Inaako ko po yun. Now, doon po sa mga tumatawag po na mag-resign po ang inyong lingkod, well, kung kaya niyo pong gawin yung mga ginagawa po namin paglilinis at ginagawa ng inyong lingkod, well, I'm willing to resign naman po kung sakali po kaya niyong palitan kami doon sa ginagawa po namin para sa taong bayan. Okay. Ma'am, may mga pagkakataon kasi, hindi ko na alam kung ngayon umiiral pa yan na Yusek Bede kasi ng mga nakaraang mga administrasyon, nalala mo meron din gantong mga iba't ibang ahensya nakakatunggalian. So yun po, narinig po natin part of the interview kay Yusek Beni Antiporda. In-explain po niya kung bakit po niya nasabi yun, yung pong mga binitawan niyang salita against sa UP. Yun po pala, meron po palang partnership naman talaga between mga professors dyan sa UP at sa DENR. Pero bakit parang nagmumukha na kontrabida palagi yung pong UP at nagagamit po sa politika? Yung po nakakalungkot. Ako po ah, tingin ko part din ng blame is sa media. Kasi pinagsasabong ng ilang mainstream media outlets ang DENR at ang UP dahil it's good for the ratings. Dahil maganda para sa engagement, maraming likes, maraming shares. Kaya po parating pinagsasabong, lagpas isang buwan na po yung issue na to, talagang hindi pa rin po tapos. Kasi po alam nila na marami po ang gigil, marami po ang emotionally invested sa Dolomite na yan. At the thing is, wala ka na ding mababago kasi yung mga anti, talagang anti na. Yung mga pro, talagang pro na, hindi mo na ding mababago yung isip. So sa ngayon, talagang nag-aaway na lang. So hindi din po mabuti yung ganyan. So hopefully po bawasan. And guys, sa UP kailangan isang gobyerno sila, isang pinagkukunan nila ng pondo nila. Magkaayos po, magkausap. Hindi yung nag-aaway in public.
Okay, so yan po, nag-apologize na din si Yusek Antiporda dahil sumobra yung mga kanyang sinabing salita. Pero yung pong point niya is nandoon na hindi dapat magkaaway yung pong UP at yung... Maintindihan ko pa kung private university o private institution yung mga nanggagaling yung mga batikos sa media. So sa akin, walang masama namang magbatikos. Pero mas maganda pinag-uusapan kasi nga iisang dapat iisang team sila, hindi yung parang magkaaway sila na parang kontrabida lagi yung isa. Kasi it's mula start pa lang ang dami nang sinasabi, mula simula pa lang, and siguro napuno na si Yusek Antiporda na teka, ba't parang parati na lang kayong kontrabida dito? Hindi ba dapat iisang team tayo, isang grupo tayo, 'di ba? We can disagree, pero dapat at the end of the day isang malaking team tayo na nagtutulungan. So yun po, I guess yun yung point niya. So yun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parate. Save Manila Bay. Yes to White Sand. Bye-bye guys.